siya sa tubig na may asin para mawala yung lansa niya. Taksan muna natin na maigi. Meron tayong parsley tsaka salt and pepper. Yan. Para sa ating chicken. At meron din tayong olive oil. At ang ating lemon. Ilalagay tayo ng lemon. Yan natin ang lemon. Magandang umaga po nga pala sa inyong lahat. Ang pagpapala po ng Panginoon ay lagi pong sumainyo. Gagawa po tayo ng roasted chicken. Po natin ng konting seasoning lang. Marinate tayo. Hiwain muna natin ang ating patatas. Pinagbabara natin sa ating manok, isasalin natin dito. Sayang siya. Dagdagan na lang natin. Lagyan na lang natin ng konti pang lemon at salt and pepper. Olive oil. Salt and pepper. Lagyan din natin siya ng bawang para masarap. Naglagay po tayo ng sibot dito sa ating tsaka star anise. Konting toyo.
natin siya. Ilagay natin dito. Patayin natin ang ating chicken. Ready na po siya para natin ang konting salt and pepper sa katawan. Yan, ito na po ang ating roasted chicken. Okay. Oh, sarap po niya. Yan. Kain. Yan, kakain na po tayo. At mamaya, nagugutom na kasi yung ano ko kaya. Kuha lang ako ng konti, doon na kami sabay kakain. Para maano ko lang sa inyo. Papakalaman ko lang sa yung ano nga pala kanina yung pinaglagyan ko na yan, may butas po yun. Yung pinagtayuan sa kanya. Yan. Napakasarap niya. Dito na lang ako at wala ko talagang space sa aking lugar. Ito hindi ko alas ayan. Nasubo ko sa inyo. Gusto ko yung bawang. Ano pa? Kaano lang kasi sa ulam. Ako magkasama. Gusto niya kasi magkasama daw kami. Kaya kita ko lang sa inyo. Dahil na muna po. God bless po. Ipalaan po kong pangalan. Lambot to. Lambot. Pati buto. Thank you for watching po. God bless po. Bye-bye muna. At pakainin ko po yung daga ko para makakain din siya.